Kapitan, ika na lang tabi ang bahala mag-asikaso sa ating mga nagkagaratel ha. Tapay imbestigaran ko kung din galit so apay. Ngayon may siyenta kung paano yatong nangyari ha. Salamat tabi. Bando, maralisan na tabi. Niya nga tini ka barang nagpatod pinangat sa munisipyo. Aramong mga pulisan dapat makatanak primero. Tandaan mo yan. Munisipyo nga naibagawa ni ba? Tiba din niya alam magsisang gwapo ito di boss. Pagkina niya, siya ang pinakagwapo di sa lugar ta. Tiba't gusto mong putaktin ang nawang niya. So tito ko bagang yung namurla. Kabo, ay mambaga mo kaldiro sa munisipyo. Niya nga tinina sa kamumigotos ni nga pay. Magpinangat ka mo so timplada man ninyo. Pigpasunod mo ako. Graduate criminology sa bisan ka istorya mo. Alam ko. Ika supraluksoon sa kodol sa tupag Domingo. Bukod-bukod ka sa mga mabaspato. Pero saludo ako sa iyo, pulis ka ng anak. Pero sigurado mong nagaputok ang badil mo. Di taram. Tibad galing ng Stewie. Boss! Ano bigay sabi sa itong mabaspato? Kung pinandan mo ako, pagsama mong sa to. Pumundo ka ba yung pagpainita dyan? Tiba di lampas ang anong mo. Yes sir! Siya magreklamo sa timplada ko. Nilala ko na din ako ang pinakamurag magluto. Sir, day baka mo. Nilala na din ang pinangat ko. Ngayon na magasabi sindang magatalan linuto kong pinangat. Niya nga, ikan nakatana. Baga nang masira mo na ang luto ko. Dito ba nga ni sudong sinugo ni manager nagtabang ba sa akin magbukag. Pero nung magabuntog na nuapay, pinalin na ako. Sabi ninda galit sa Bujaw, primera klase. Pay, aram mo barang nabukin manapay sa Bujaw ang ginamit ninda? Ginamit ninda lubi-lubi. Ha? Lubi-lubi sinangag mo. Hindi nga na ako naon napulutan pa ako kang nakita daw yan o. Ila daw ako dyan. Dinagdagang pangan inda subayad sa akin na masiramong ko sa pinangat. Lahat nga naitakitan ko. Di na to. Diyan kinukuno naman gayad sa ding kalbong kaiba mo. Ano? Kita daw yan pigtipan pa nga ako 150. Kita. Malisawang pa nga ng mga tao sa kwarta. Ngunyan pasiram ang pagkadalita bata arkitek sa biyo nag-design sa di. Singurat ibang na poste. Oh, pali. Nalagalag ka. Iya ko yung asi mo. Napauno so pangbakaling pinangata, iba man so namit nung nalutoan nung apay. Apay? Napauno? Napauno? Kaya plan so apay, naging balay. Ano ba yung pagreklamo mo? Tinipid ninyo sa pinangat. Imbis na apay sa Bujaw ang ginamit nyo, ginamitan yung lubi-lubi. Matanos daw yan. Imbis na adobo subangot, ginamit nyo kurak ding. Hops, paring ka. Hindi ba ako pagparasarotan? Tawar ako pagkaisang bigasay mo. Awa mo. Maray pamikanta ka na. Tapag nasintonado ka. Sanitlaw sa ngabuton mo. Manager! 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 Din si manager. Manager! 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 Ano ang problema? Si padi mo. Sising kayo rin ba? Ay kay bang mga taga-Kristo? Bungkali daw yan. Ninago! Ninago! Ano naman ang ginimusa di pa di? Biniyong ninda pa di sa paraluto.
Imbis na paisa budyaw ang ginamit, binuntugan lubi-lubi. Unang ginamit na yung tinawag kong kwarta. Makan man ako. Sa padyang ko, managpasunod sa akin. Tumuga ka tabakan niya di sugalid sa tiwi. Haahit ng kwan biguti mo yan sa ading bala, pang airsoft yan Manager, bukan ako na gusto sa di. Sa padyang ko, gustong bumakalubi-lubi dito sa bata niya nga nangadilin siya. Ay kita problema pa di. Aram na ni manager na correcting dengan lubi-lubi ang ginamit ha. Nagaganyan iso mga pulis. Di man natawan, maray man. Kung natawan niya to, magsala, nagulpi kita nga na. Pwede, wala ka na. Kidamlak, mag-shopping kita sa Gaisano. Bubaklantay kang ikaw na Hello Kitty. Manager, napasir ka. Tukaw itabi. Manager, meron ka man sa akin. Kaya ba ako nagkai? Puputok ng puson ko. Siguro mo nito ko pati ading Levi's. Bata mo na sila ng pantalon ko. Maray pa magtuga na kamo. Tinbayan ninyo din sa kwarta. Manager, binakala naman ni Panisalan sigarilyo si Apidil. Nabot mo ito 20? Nabot mo binakal? Sigarilyo? At na, mo ba kalap ko dyan? Sigarilyo ka? Ha? At? Grabe ang mga pasosyal ninyo. Nag-overnight pa kuno kamo sa Gems Resort kasusa na gabi Din ba ninyo ginatuso daw ng lobi-lobi? Wala siya pa rin. Di ko na gusto bumakal sa bata niyang Tagala. Ngayon ko na siya dilin siya. Kaya pala ng mga magastuson kamutan, mga peday ninyo taga Manila Boss, bagay man taga Manila. Tagalakad. Tagala. Sa kapadyonan maray sa ading gibon. Unan pa di daran sa bagtang pasantigwaran. Bahala ka na san pa di? Scar tissue that I wish you saw. Sarcastic Mr. Know-It-All. I'll close your eyes and I'll kiss you, 'cause with the birds I'll share. With the birds I'll share this lonely view. And with the birds I'll share this lonely view. And push me